Guys, this is how you cook the mais. Mapabukal o tubig. You need to boil a water. And this is how you cook in rice cooker. Okay? Once gumano na siya, like nag-boil na, you can add now the mais. So, just stir lang guys, or i-mix. So, i-wait natin siya if, ano na, like, dry na siya, or atak pa natin. So guys, boiled na siya, so ato rin siyang ukayon. Alright. So malapit na siya mag-dry guys. So mix. Pero kayo na to siya balik. Then before na to siya siradan for the last time. So ngano ato siyang kayon is para mo uga ang iyong tubig. Para ma-mix po siya tarong. So ato na siyang takuban kay luto na ni siya. Luto na guys.